250 ata. Ayan ang African tortoise po. Meron pala dito to sa Malawag. Ayan guys, oh. Pag nag-alaga ka daw nito guys, dapat may permit po ito. Galing DNR. Kasi pinagbabawal itong alagaan pag walang permit. Yun ang ganda nilang dalawa, oh. Ito po yung lumalaki na sinlaki ng gulong. Gulong ng ganyan ganyan po, mas malaki pa siya dyan. Tingnan yung ganda niya, oh. Tingnan yung buntot niya, dami, oh. Mabalik ang taon niya. 5 months pa lang po ito, ang laki niya. Yan.